Hello everybody, welcome to my channel. Kumusta na kayo? Kahapon po kasi may paso kami ng Sabado, siya Toba. to ba? mag end yan ngayong araw na ito. Pero ngayon po naka-off kami. Bale, apat lang ang papasok. I-share ko sa inyo yung naging karanasan ko sa pagkatrabaho kahapon. Bali, iisa lang yung checkout ko at lahat is stay over. I-estimate ko yun before lunch tapos na. Pero hindi nangyari yun anim pa lang or pito yung nagagawa ko. nahihirapan ako kasi yung guest. Papalit ng beddings. Papalit ang dami request. Mahirap po kasi pag nandun yung guest sa loob ng, ng room. So, ang pinaka ano dun, yung, yung nasa 6th floor na ako. Meron dong room na una kong nilinis. Halos puro dura yung baso. Yung paper cup. Tsaka disposable cup puro dura, talagang meron dong si uh, iniisip ko baka may covid pa eh eh hindi ako nagpe-face mask talaga kasi nga uh, hindi ako nagpe-face kasi alam ko stay over lang at wala akong alam ano bali meron dong kasing oxygen sa loob um nung pagpasok ko na isip ko na palitan lahat ng balot nung kama nung may room kasi para sabi ko nakita ko may sakit ang nandito kailangan palitan para komportable siya pagdating niya, pagtulog. Tapos, dumating na bigla, dumating yung security. Ang sabi ng security sa akin, tinatanong daw ng guest kung ang ilang minuto ko matatapos yung dalong kama mababalutan ng ano. Ang sabi ko, um, six minutes matatapos ko to. Ang sinabi ng, ng guard, seven minutes. Nagdagay niya na one minute. yon Tapos, pinasok yung machine para sa Mm, yun parang uh, oxygen siguro yun no? kung ano para makahinga yung guest bali dalo silang matanda parang silang nanay at tatay ko eh yung babae ang may sakit tapos yung, yung lalaki parang tatay ko may edad na sila siya nag-aalaga sa asawa niya yan ang question yung lalaki kung asawa niya yun nang hingisa ka ng tissue para sa face yung babae siguro sisingahan niya yun eh tapos, nung alis na ako, sumunod pumunta ulit sa akin yung, yung lalaki, yung tatay, yung si tatay. Hindi daw humingi. Sabi ko, nakapagbigay na po ako. Pala, humingi pa siya na extra. Kasi malala, parang yung sipon ng babae talagang pera sa santabi po sa kumakain. Madaming niya yung nailalabas na plema. Nilagay niya ng tissue. Hindi ko na inususo kung ano yun. Tinakpan ko ng tissue, tapos tinakpan ko sa basurahan para ano, syempre madumi. Nagkalat ang mga tissue. Kaya para ako nang hina kahapon. 'Yun, tapos nagbabay na ako sa mag-asawa. Linis ko CR nila, malinis man yung CR nila, 'yun lang may kondisyon na sakit yung babae. 'Yun na naranasan ko na rin yung mga pag-ubo-ubo pag parang sa ano natin minsan inubo tayo kumbaga sa Pinas COVID na pinang pumasok sa isip ko hindi kaya may COVID ito eh, siguro sa katandaan na, pero ang dami niyang plemang nilalabas dun eh. Inisip ko na kailangan kong bilisan at makalabas na sa room na ito. Baka mahawa ako. Yun, tapos, lumipat na ako sa ibang room. Nag-request sa akin yung babae, yung tatay na magbigay na additional comforter para dun sa babae. Minisis ko ang supervisor ko na kailangan ng additional comforter para dun sa may sakit. Tapos, nung nasa another room na ako, yung babae, hindi niya pinaayos yung kama. Bali, inaayos ko na lang yung CR. Nilinis ko yung CR, kinompleto ko lahat ang amenities. Nag-request siya ng an additional comforter kasi nilalamig daw siya sa gabi kahit walang aircon. Siguro health condition na yon yung kanyang problema. Kasi mayroon na siyang dalawang comforter na request pa siya. Bali, magiging tatlo na yung comforter niya. Yun, tapos may mga guests naman na hindi na masyado nagpalinis. Nung ano na, nakaalis na ako, nakaalis na ako doon sa 6th floor. Pagdating ko ng elevator na ano ako, na lock ako sa elevator ng 30 minutes. First time ko yun, pero hindi ako nagpanik. Parang ang init kasi, kaya sabi ko, nagmesok sa group na mahirapan akong huminga. Pero sa totoo, nakakahinga pa ako. Kasi ang init. Ngayon, meron kasi akong binaong tinapay itlog galing sa kantin ng breakfast. Ini-estimate ko na yung saril ko na kung abutin ako ng lock dito sa loob ng elevator ng isang araw, ilang araw man, mayroon akong dalawang itlog at tinapay. Yan ang titipirin kong kainin at hindi mo na ako inom ng tubig para hindi ako maihi. Ngayon, kung maihi ako doon sa elevator, sa plastic ako iihi. Ganun na yun. Parang, parang alam nyo po ba yung building na naglindol tapos natabunan ka sa ilalim. Ganun na agad ang iniisip ko. Ngayon, nandun, dala, dala ko yung big cart, small cart, sa loob ng elevator. Nandun sa akin lahat eh. May tubig na ako. okay, yun lang. Hindi ako pwede makaligo doon sa elevator. Yun. Tapos, nagpindot-pindot ako ng bell. Tapos, may nag si Ai na Ate, pinutin mo yung bell. Eh, pinindot ko na yung bell eh. Pinindot ka ng pinindot. Hanggang sa kumatok siya, sabi ko, ay nasa ang floor ba ito? Sabi niya, 4th floor eh. Pero ang nakalagay na number dun sa elevator ko, sa ilaw, 6 floor. May problema sa elevator. six ang nakalagay pero nasa 4th floor na ako. Actually, pupunta ako ng 11th floor para i-continue ko yung trabaho ko dun. Ngayon, nung ano na, nag ako habang nasa elevator na habang ako nakalak sa elevator, pakidalhan ng komporter yung isa, yung tig-isang room na yon tig-isa silang comforter. Sinabi ko kung anong room. yon Nung ano na, bumukas na yung elevator, ah uh, sab sabi nga sa akin ni Abraham kahapon, tinatawagan daw niya ako, kaso hindi ko, hindi daw ako matawagan. na sa loob kasi elevator eh, sasabihin daw sana sa akin na, sipain ko daw yung left na door ng elevator para pumuka sa baba. Kasi nangyari na sa kanya yun. Yun. Tapos, tiyanong niya sa akin, anong feeling daw. Sabi ko, natakot ako pero okay lang. Sabi ko, nabuksan din. Yun. Tapos, tinuloy-tuloy ko yung trabaho ko. Sabi sa akin ng supervisor ko, linisin mong unahin yung, no tawag dito, 19... 19 yata yun. Tapos, 16, tsaka 13. Si 19, tinanggal niya lahat ng computer Stress ako, pero at least may gamit ako. Sabi so, what happened? Sabi niya, na P daw, nagkaroon ng, na ano, ng P ng bata. Diyan ginawa ako, pinulot ko lahat yun. Tapos, inayos ko yung kama, ko lahat ng cover, pati unan. Ninis ko talaga. Kasi may bata dun sa loob. Alam, pabayaan ko yun. Tapos yun, binakim ko. Ay, bawal magbakim pag ano eh sabat. Hindi ko matiis kasi pag hindi ko binakim yung floor, makupunta pa rin sa bagong palit na comforter na kama. Yung dumi, pag umakit sila dun. Tapos, yung matanda, inip na inip na. Gusto niya siya rin parang linisan. Sabi ko, excuse me one by one. Kasi, nandun ako sa 19, 19 room. Room 19. Gusto nung 16. Anuhin na rin siya at matutulog. Ay eh kaso, may priority. pinapaprioritize sa akin ng supervisor ko yung 13. Kasi may mga anak yun eh. Eh yung 16, wala namang anak. Hindi, pagpunta ko ng, ano, ng 13, Kala ko nga eh. A pala yun. Sabi niya, ano, ah, uh, linisin daw yung CR, asongit. Hindi rin ako na, na-smell ako, pero hindi ako maka-smell ng maayos. Kasi, yung pagkakakumad niya, Kala mo ko sino ba? Ay, yun naman talaga po ang trabaho namin, maglinis. Yun, eh, nilinis ko mabuti. Nung nakita niya, nalinis ko na yung CR, nag up siya. Good daw, good daw. Tapos yun, nung ano na, gusto nga akong tulungan ng babae, eh, kung no, don't help me. Kinukuha niya yung mga panlinis at ano-ano daw yun. Siko, wag baka kasi magkamali siya ng gamit na chemical, eh, di madadali ako dun. Yun, tapos yung ano, Lumabas na silang family. Ang ginawa ko, pinaltang ko ng cover. Ang kama, in ko. Tapos, sabi ng lalaki, give me, give me, ano, tatlo lang sila doon. Nanghingi siya ng limang towel. Ay, kami pa naman nagkakaroon ng shortage ng towel. Nanghingi siya ng limang towel. Bigyan ko siya ng tatlo. Kasi kulang na. After lunch pa makukuha. Kasi nilulondri pa. Tapos, nung, ano, binigyan sabi ko, bibigyan na lang kita ng towel pag, pag after lunch, pagkakain ko. Sabi niya, pahingi akong plastic bag lima. Kasi isip-isip ko yung towel, siguro iuuwi. <laughs> Kaya kami nauubusan ng towel. Yun. Tapos nung nag-ano, nag-message, nagsasabi siya sa akin ng syukran. Inay sa A na, thank you. Kaya hindi siya J. Tapos nung sabi ko, kakain na ako. Parang ang lungkot na matandang sa 16 oras na naman pagkain ko eh. Ah, okay sir, I will clean your room. Sabi niya, wag ko na daw ayusin yung kama. Pinalinis lang niya yung floor tsaka CR. Kaso kulang na akong towel. Sabi ko, after lunch na lang. Nag-message siya sa supervisor ko na wala siyang towel. Ang kulit-kulit eh. Sabi ko, after lunch kasi nga, hirapan kami mag-adjust. Wala talaga, kinukulang kami ng towel sa hotel namin. Hindi agad-agad ganun may bibigay. May bibigay pero hindi agad-agad. Yun. Tapos, may lumapit na naman sa akin. Sa room doon dito naman. Pagbukas ko dun, para ako hina. Parang, ang tawag dito. Day ko pa yung nag-check out. Yung buong floor, puro dinurog na biscuit Kasi naglaro ang mga anak. Hinayaan ganun ang mangyari. Ginawa nilang parang playground yung hotel. Hindi na siya mukhang hotel. Siyempre, tinitipit ko pa yung pagkainis ko. Ang ginawa ko, minis ko na lang muna yung CR hanggang sa dumating yung supervisor ko na do not vacuum daw kasi syabat eh ang problema po kasi pag hindi ko binacuum ayusin uh, using ko yung kama, papalitan ko yung kama ng no cover pag tinapakan ng mga bata yung biskwit dun sa sahig tata, ang paa madudumihan pag tapak sa kama, dumi din parang hindi ka rin nagpalit yun, nung lumabas ang buong pamilya kakain niya tayon sinamantala ko yun na vacuumin pinagtsagaan ko kahit ako, ako magsasacrifice kasi Puerto tomorrow kami rin ang mahihirapan yan. Didikit ang mga biscuit mas mahihirapan kami maglinis. Pero sa totoo lang po talaga, pag Shabbat, bawal mag-vacuum. Kasi bawal silang gumamit ng electricity. Tapos nag-complain yung sa 22, sabi niya sa akin, baka daw ang init ng aircon. Kung pwedeng tingnan ko, Ang ako, maintenance. Hindi <laughs> pumunta ako. Pagpunta ko doon, sa ko, sir, naka ano po eh naka naka slide sa right ay right nakalagay ay hit ang kaliwa cool. kaya sabi ko sir naka hit po kasi itong pinindot nyo dapat sa left side ay bawal nga pala sila magpipindot ng mga electrical pamahiin nila sa religious bawal magpindot ng elevator lahat para sa iyo inasa na pagkasi ba't para sila mga prinsipit prinsesa <laughs> yun Magkalas sila dyan. Parang, ano, talagang maganda. Ang pasensya mo talaga dapat. Malaki ang pasensya mo. Maiinis ka talaga. Buti na lang, hindi ako marunong magsalita ng Hebrew. Wala <laughs> akong makapagsalita ako ng hindi maganda. Yun. Tapos, yun. Tinuloy-tuloy ko na yung trabaho ko. At may nag-request na naman na mayroon dong room na naglagay ng DD. Ang don't disturb. Di tapos na yung task ko. Nag-uusap na nga kami ni Trill eh. Tumawag sa professor ko na Kung nilinis ko daw yung 21. Sabi ko, no, didi yun. Sabi niya, tinanggal ang didi Tang bapalinis. Tulong kami ni Trill doon. Ang sungit-sungit pa ng babae. Ang sungit-sungit, sabi ko. Sungit Trill ah. Sabi ko, di si na, tinanong ko siya. Para siya napahiya nang tinanong ko siya. Ah, uh, Jake ka ba? Sabi ko. Bisa na iisip ko, diba? Religious people. Sabi nga nila, eh, action is better than words. Puro, lili, puro sila religious, dasal-dasal. Tapos yung action nila, hindi na maganda yung nagiging ano, diba? Yun, tiyan ako siya kung Jay, sabi niya. J Jay, Jay daw siya, sabi ng lalaki. Pabakyamin daw yung floor. Kaya ako nagtanong kung J. Sabi ko, sir, ano ah? Ma'am, ano ngayon ah? Sabat, bawal po kasi mag-vacuum yun, hindi din sila sumusunod sa action. Yun, tapos, meron din hindi sumusunod. Tapos, nung mag start na si Cheryl i-vacuum yun, sinaksak na niya yung vacuum. Sabi nila lang, siguro na-realize niyang bawal. <laughs> wag na daw. Okay, hindi na binakyo niya, Trill. <laughs> hindi naman ganun kadumihan yung sahig niya. May mga ano lang, hindi naman katulad sa 22, grabe talaga. Hindi mo matitiis na hindi mo vacuuming kasi may mga bata anong magiging itsura na nila doon. Mag dumi dumidumig tingnan, hindi na in peace. Siya na toba pa naman. Kumbaga, New Year sa kanila. Puro sila halat. <laughs> yun, yun ang ano, naging karanasan ko kahapon. Tapos, nung hapon na parang hinang-hina ako, mas parang, ano, mas gugustuhin mo pa maglinis ng check-out. Yung walang guess. Manghina ang katawan ko kasi, yung 22, ang dami niyang ginagamit na kumot, komporter. Halos parang ilan yun? Lima? Pagpupul pa lang ang sakata ng braso ko. Ay sabi ng bata, kung meron daw akong komporter, hindi ko na tiis. Kahit inis ako, nag-post pa rin ako sa group na kailangan ng tuto ng dalawang komporter. Pinigyan ko pa rin sila. Ginantihan ko pa rin sila ng kabutihan kahit sa ganong, ganong paraan. Yun. Tapos, maga kami at tapos kahapon, meron kaming lead time, parang tawag dito. May hindi ko alam, parang 30 minutes ba yun o no? 1 hour na pahinga. Kumain kami ng, break, ng ng dinner namin. Masarap yung pagkain. Merong lamb and fried chicken. Masarap ang pagkain kahapon. May iba-iba kami mga stories sa trabaho namin, hindi lang ako. Ang nakasamahan ko, mas matindi pa nga yung iba. Kaya yung aming trabaho dito, hindi gano'n na easy-easy. Masaya kami. Wow! Shalom! Hello. My tour! Oo nga, no? kumain? May pagkain ba dyan? May pagkain? Wala? Hello everybody, welcome to my channel. Anong gagawin nyo kapag nalakay sa elevator? Tulad ng sitwasyon ko ngayon, nalaka ko sa, sa, big elevator. Bali, 11.54, tapos na ako sa task ko sa 6th floor sa limang room. Pero may nagra-request ng additional blanket. Sinad ko na yun sa supervisor ko. Hindi ko pa rin nadadala. Bali pumasok ako sa elevator para umakyat sa sa 6 nasa 6 ako eh para umakyat sa 11th floor ba. Bali na trap ako sa six, sa 4th floor. Ito natapos ko na. Ang itutuloy kong trabaho ay 11th floor, may check out ako isa doon. Bali nag-message ako sa group namin na nahirapan ako huminga pero nakakahiya pa naman ako. Kasi pag hindi ko sasabihin 'yon, hindi sila magre-rescue. Ay mamaya nga maubusan ako ng air dito. Mainit 'e. Eh. Ken! Ken. Biseder! Dito na ako maghapon, 'di ba? Sa Natoba. Oh, sige, mga dalawang oras ako dito. May pagkain naman ako dito eh, dala. <laughs> Sige, huwag na mabuksan ng 3 oras yan. Ang problema, iihi na lang ako sa plastic pa. na kong naihi. Sino kayang destiny ni Uni at nalakang elevator? Sino kayang ang makapagbubukas ng elevator na yan para kay Sleeping Beauty? Ito daw po kasi ang baby dutin. Yung emergency. Wing, wing, wing. Angaw sila. nag sila pero para ako naglalaro lang. Ngayon, anong gagawin ko kung hindi nila mabuksan pa elevator ng dalawang oras? total may kinawat naman ako dito may orange ako dito ng kakainin ko. Tapos may dala akong salt. Kung pawisan ako, dehydration eh, in may May tubig naman ako eh. Ayan. Salt. Tapos, may kinuha akong tinapay sa canteen breakfast. Tanghalian ko na yan. Kung abutin ako ng maghapon dito. And then, ito maitlog pa. May tubig ako dito, tinago ko sa ilalim. Hindi mo na ako iinom ng tubig para hindi ako umihi. Ngayon kung maiihi ako, may plastic naman dito ng patal. Yung gantong plastic. Dito ako iihi, tas tatalian ko. headlines. <laughs> ano ba yung pakiramdam na nasa loob ka ng elevator? o oh, guys, samahan niya ako. Dito sa... Uh, lang minuto. sa ko ba ito? Nangangalay ako. Ito na lang. Ah, oh, ito. Ang nakalagay dun sa taas ng elevator, 6. Pero nasa 4th floor ako na trap. Pababa. May nagkakaproblema kasi itong elevator na to eh. Sabi ko sa kanila, call ka bala. Kasi nalak ako. Gumalaw na. Nag-negative one, pero hindi na bukas. Ano yan? Saan ako pupunta? Oh, no. Oh, no. Hindi na bukas yung pinto. Nag-ano lang siya. Oh my gosh. Na-stop pero hindi bumubukas yung pinto. Wish ko magbukas 11. Tutulong ako na lang yung pinto bumukas. Nairapan eh. Hmm. Sis na naman. Palabas na, palabas na ako. Ayaw ako na dito. Nanlalak ako dito eh. Ay. Ay, ikaw ka na dito. ka! Plot ako eh. Sa 6 sa 11 ako. Yun, okay na. <laughs> si Geraldine. <laughs> okay. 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 I call you, why I don't reply? Okay na. na ako ng laban. 11.13, 11.19. Okay. Ay, nagre-request daw. Okay na po. Oh, don't worry. Bye-bye. Back to work. 11th floor.